PSAI. Ikinagagalak kong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa paggalaw ng presyo ng ating mga bilihin sa Pilipinas itong nakalipas na August 2022. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa ating lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Agosto 2022. Ang headline inflation ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumagal sa antas na 6.3% nitong Agosto 2022. Noong Hulyo 2022, ang inflation ay naitala sa 6.4% at 4.4% naman noong Agosto 2021. Ang average inflation mula Enero hanggang Agosto 2022 ay nasa antas na 4.9%. Ang dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation nitong Agosto ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng transport. Ito ay may 14.6% inflation at 57.9% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation. Ang nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng transport ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Gasoline na may 31.2% inflation mula sa 45.4% inflation noong Hulyo 2022 at diesel na may 70.9% inflation mula sa 91.3% inflation noong Hulyo 2022. Ang pangalawang commodity group na nagpakita ng pagbagal ng antas ng inflation nitong Agosto 2022 ay ang food and non-alcoholic beverages na may 6.3% inflation at 41.5% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Fish and other seafood tulad ng galunggong na may 7.2% inflation mula sa 9.2% inflation noong Hulyo 2022 at meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng baboy na may 9.6% inflation mula sa 9.9% inflation noong Hulyo 2022. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation para sa food and non-alcoholic beverages, ang vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang talong na may negative 2.7% inflation mula sa 5.6% inflation noong Hulyo 2022. Pagdating naman sa overall inflation nitong Agosto 2022, ang pangunahing nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na may 6.3% inflation at 37.8% share. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 9.6% inflation, fish and other seafood tulad ng bangus na may 7.2% inflation, at sugar, confectionery, and desserts, particularly ang refined sugar na may 26.0% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may inflation na 6.8% at 23.1% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod. Kuryente na may 19.1% inflation, renta sa bahay na may 3.1% inflation, at LPG na may 12.7% inflation. Ang transport ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Agosto 2022. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 14.6% inflation at 21% share sa pangkalatang contribution. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Gasoline na may 31.2% inflation, diesel na may 70.9% inflation,
at other passenger transport by road tulad ng pamasahe sa jeep na may 7.7% inflation. Sa 13 commodity groups, 3 ang nagtala ng mas mabagal na antas sa pagtaas ng mga presyo nitong Agosto 2022. Ito ay ang mga sumusunod: food and non-alcoholic beverages na may 6.3% inflation, transport na may 14.6% inflation, at information and communication na may 0.4% inflation. Samantala, nagpakita naman ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Agosto 2022 ang mga sumusunod na commodity groups: alcoholic beverages and tobacco na may 9.3% inflation, clothing and footwear na may 2.8% inflation, housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 6.8% inflation, furnishing, household equipment, and routine household maintenance na may 3.4% inflation, health na may 2.5% inflation, recreation, sport, and culture na may 2.4% inflation, education services na may 3.8% inflation, restaurant and accommodation services na may 4.2% inflation, at personal care and miscellaneous goods and services na may 3.3% inflation. Nanatili naman sa kanyang antas ng inflation noong Hunyo 2022 ang financial services na may 0% inflation. Ang core inflation sa bansa ay bumilis sa antas na 4.6% nitong Agosto 2022. Noong Hulyo 2022, ang core inflation ay naitala sa antas na 3.9% at 2.8% naman noong Agosto 2021. 10 commodity groups ang hindi kabilang sa computation ng core inflation. Ito ay ang mga commodity groups na naka-flash sa screen. Sa National Capital Region, ang inflation nitong Agosto 2022 ay bumilis sa antas na 5.7% mula sa 5.1% inflation noong Hulyo 2022. Noong Agosto 2021, ang inflation sa National Capital Region ay naitala sa 3.3%. Ang dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang mas mataas na presyo kumpara noong Agosto na nakaraang taon ng restaurant and accommodation services na may 5.7% inflation at 40.9% share sa pagtaas ng inflation nitong Agosto 2022. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng restaurant, cafe and the like na may 5.7% inflation mula sa 3.0% inflation noong Hulyo 2022. Ang pangalawang commodity group na nagpakita ng mas mataas na antas ng inflation sa National Capital Region ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 4.6% inflation at 32.3% share sa pagtaas ng inflation nitong Agosto 2022. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng renta sa bahay na may 4.9% inflation mula sa 2.2% inflation noong Hulyo 2022. Ang pangatlong commodity group na dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang education services na may 8.1% inflation at 24.0% share sa pagtaas ng inflation nitong Agosto 2022. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng mga presyo ng tertiary education na may 12.1% inflation mula sa 0.1% inflation noong Hulyo 2022. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation sa education services sa National Capital Region ang mga sumusunod: primary education na may 7.0% inflation mula sa negative 0.2% inflation noong Hulyo 2022 at early childhood education na may 10.7% inflation mula sa negative 0.6% inflation noong Hulyo 2022. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagtala ng pagbaba ng presyo ang vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa gaya ng talong na may negative 7.4% inflation. Nagpakita rin ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ang meat and other parts of slaughtered land animals
partikular ang baboy na may 8.2% inflation. Samantala, nagpakita naman ng mas mabilis ang pagtaas ng presyo ang mga sumusunod. Bigas na may 0.8% inflation. Mais na may 12.1% inflation. Flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals tulad ng loaf bread na may 10.9% inflation. Fish and other seafood gaya ng dalag na may 9.5% inflation. Milk, other dairy products, and eggs, particular ang powdered milk na may 10.7% inflation. Oils and fats tulad ng margarine na may 21.0% inflation. Sugar, confectionery, and desserts, particular ang refined sugar na may 19.6% inflation. At ready-made food and other food products not elsewhere classified gaya ng mayonnaise na may 8.1% inflation. Tumaas din nitong Agosto 2022 ang inflation ng fruits and nuts gaya ng mangga na may 4.9% inflation mula sa negative 2.0% inflation noong Hulyo 2022. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Agosto 2022 ay bumagal sa antas na 6.5% mula sa 6.8% noong Hulyo 2022. Noong Agosto na nakarang taon, ang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay naitala sa 4.8%. Ang pangunahing dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng transport na may 14.7% inflation at 53.5% share sa pagbaba ng inflation nitong Agosto 2022. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Gasoline na may 31.5% inflation mula sa 45.9% inflation noong Hulyo 2022 at diesel na may 71.3% inflation mula sa 92.1% inflation noong Hulyo 2022. Ang pangalawang nag-ambag sa pagbaba ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 6.3% inflation at 46.0% share. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Fish and other seafood tulad ng galunggong na may 6.8% inflation mula sa 9.4% inflation noong Hulyo 2022 at fruits and nuts gaya ng saging na may 3.8% inflation mula sa 4.7% inflation noong Hulyo 2022. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation sa food and non-alcoholic beverages sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ang vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang talong na may negative 1.7% inflation mula sa 6.1% inflation noong Hulyo 2022. Sa mga pangkat ng pagkain sa labas ng National Capital Region, nagtala ng pagbaba ng presyo nitong Agosto 2022 ang vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang talong na may negative 1.7% inflation. Nagpakita rin ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Agosto 2022 ang mga sumusunod. Mais na may 26.4% inflation, meat and other parts of slaughtered land animals tulad ng baboy na may 9.8% inflation, fish and other seafood gaya ng galunggong na may 6.8% inflation, at fruits and nuts, partikular ang saging na may 3.8% inflation. Nagpakita naman ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Agosto 2022 ang mga sumusunod. Flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals gaya ng loaf bread na may 7.4% inflation. Milk, other dairy products, and eggs, partikular ang itlog na may 5.7% inflation. Oils and fats tulad ng cooking oil na may 19.3% inflation. Sugar, confectionery, desserts, particular ang refined sugar na may 27.1% inflation at ready-made food and other food products not elsewhere classified tulad ng infant formula na may 5.5% inflation.
Samantala, ang bigas ay nanatili sa antas na 2.4% inflation nitong Agosto 2022. Ang pinakamataas na inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Agosto 2022 ay ang Region 9 o Zamboanga Peninsula na nagtala ng 9.1% inflation mula sa 8.3% inflation noong Hulyo 2022. Samantala, ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang nananatiling may pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Agosto 2022. Ito ay nagtala ng 4.9% inflation mula sa 3.6% inflation noong Hulyo 2022. Kung ihahambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Hulyo 2022, 8 riyon ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Agosto 2022. Ito ang mga riyon na may kulay blue. Samantala, 6 na riyon naman ang nagtala ng mas mababa na inflation nitong Agosto 2022. Ito ang mga riyon na may kulay green. Ang Mimaropa at Soc-Sargen regions ay nananatili sa kanilang antas ng inflation noong Hulyo 2022. Ang inflation sa bottom 30% income households ay nananatiling nasa 2012 base year habang ginagawa ngayong taon ang rebasing ng PSA sa 2018 base year. Nitong Agosto 2022, ang inflation sa bottom 30% income households ay nasa 5.9%. Ito ay kapareho ng antas ng inflation na naitala noong Hulyo 2022, habang 5.3% naman noong Agosto 2021. Ang average inflation para sa bottom 30% income households mula Enero hanggang Agosto 2022 ay naitala sa 4.3%. Ang mga pangunahing nag-ambag sa overall inflation para sa bottom 30% income households nitong Agosto 2022 ay ang mga sumusunod na commodity groups. Food and non-alcoholic beverages na may 5.5% inflation at 57.0% share. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 7.3% inflation at 18.7% share, at transport na may 10.4% inflation at 8.3% share. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at bottom 30% households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Agosto 2022. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa ulat ng ating August 2022 Inflation Report. Ngayon, bago natin simulan ang ating question and answer segment, nais naming ipahayag na ang press kits para sa ating online participants ay aming ipapadala via email. Para sa mga nais magtanong, pakigamit po ang raise hand feature or send your questions via chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, pakisabi ang inyong pangalan at organisasyong kinabibilangan. Ngayon, handa na po tayo para sa ating question and answer segment. Mag-umpisa po tayo kay Ms. Shaila from TV5. Sir, good morning po. Morning. Itanong ko lang po, yung inflation rate ngayon na nagsimulang bumaba, magtutuloy-tuloy na po ba? Or may mga nakikita pa kayo initially na posibleng magpataas pa ng inflation sa mga susunod na buwan? Okay, nakita kanina natin well, first yung ating inflation ngayong buwan ng Agosto 6.3 kumpara doon sa 6.4 while mababa siya ng 0.1 percentage point kung again in the statistical language hindi siya significantly different.
Ang rason kung bakit bumaba siya ay dahil of course dun sa pagbaba ng transport. Ito ay dahil doon sa we are seeing yung mabagal na pagtaas ng diesel and gasoline. So transport is one. Pangalawa, doon sa food items, no, particular yung isda, bumaba tayo doon. Yung karne, bumaba rin tayo. So transport and the food items. However, if you'll notice, we also reported that there are more commodity groups actually na tumaas. Yung education services, although maliliit itong mga contribution, yung percentage, housing, water, electricity, gas, and other fuels, particular ang rental, meals consumed outside the household, yung restaurant and cafe, tumaas din siya. Tumataas na ito mabagal pero medyo malaki ang pagtaas ngayon. So ito yung mga cooked meals na kinakain natin sa mga karinderya, sa mga restaurants. So marami kaming nakikitang commodity items, commodity groups na tumaas. Although sabi ko nga, nag-contribute ang transport saka yung main food items. Now, kung tataas naman yung transport ulit, so posibleng mag-shift yung ating direction. So, yun ang nakikita natin ngayon. So, we are again mindful of the data that we will be collecting this September. For example, there are news about raising jeepney fare, so that would also contribute to this month's inflation. Thank you. Sir, so just to clarify, safe to say, hindi pa masabi kung magtutuloy-tuloy yung pagbaba. Sa ngayon, the data, one month of data after the July, hindi pa ganun ka klaro. Thank you. Thank you, Yusek Mava. Yes, ma'am. Sir, good morning. Sheena po from SMNI News. Sir, tanong ko lang, once po maaprubahan yung fare increase sa mga public jeepney or bus po, possible po ba, sir, malaking epekto sa inflation? At kung oo po, may projection ba tayo, sir, kung ilang percent po? Yun lang po. Thank you. Yeah, yung una, yung pagtaas talaga, pag tumataas yung ating jeepney fare, mayroon talagang impact kaagad yun sa ating transport, ano? Kasi sa transport, kanina nakita ninyo, while bumaba yung components, no? Kasi yung transport natin maraming mga components. Yung diesel, gasoline, bumaba siya. Pero nakita natin, tumaas naman yung transportation sa road, no? Jeepney in particular. So, pag tumaas yun, medyo substantial din yung weight kasi nung mga pamasahe sa jeep sa ating consumer price index sa basket. So, ang direction talagang pwedeng tumaas, no? Kung gaano kalaki, hindi namin pa malalaman kasi sabi ko nga, pwedeng ma-offset siya ng iba pang mga items within that basket. Thank you. Sir, follow up ko. Sa tingin niyo, sir, parang dapat balansehin muna para kasi parang malaking epekto din sa sa inflation, sir. Yung pagtaas ng transport fare ay ibang ahensya, of course, ano? So I'm sure tinitingnan nila, inaaral nila yung mga datos. Kami naman ay minomonitor lang namin kung ano yung effect sa transport basket natin, yung transport commodity group saka sa overall inflation. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. Yes, Ms. Bernadette from GMA. Hello, Yusek. Good morning. Good Sir, morning. ano naman po yung effect po ng mataas na dollar sa inflation? Of course, pag mataas yung dollars, may fuel tayo. So, binibili natin yun ng, in terms of US dollar. So, magkakaroon ng impact yon sa ating pump price dito. Ano? So, yun siguro, tinitingnan din yun ng ating mga officials sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero yun ang nakikita. No? In fact, we are constantly monitoring. No? Yung ating data collection sa fuel prices ay mas marami, mas mataas yung frequency niya kaysa doon sa ibang items kasi alam namin na every week gumagalaw yung presyo, ano. So weekly ang aming data collection dito sa pump prices, fuel, gasoline and diesel. So tinitingnan namin yon and that is actually area of interest. So for example, for petroleum products, kinukuha namin yung presyo every Friday. So that's 4 weeks on the average per month. At ito ay sa 24 areas in Metro Manila and bawat area ay 5 outlets. So malaki ang aming sample size at medyo mataas yung ating frequency of visit.
para mas ma-monitor natin talaga yung movement sa pump prices. Thank you. Sir, how about for those OFW families na meron silang remittance in dollars? Would that mean that they would have more spending power to buy Well, consumer I goods? suppose tataas yung kanilang peso equivalent, pero I don't know what will be the effect on the inflation, no? Pero yung purchasing power nila syempre tataas ng konti. Sir, isa na lang, aside from fuel, any other items po na imported that's included in the basket that could also affect? Okay. May mga importation tayo, tulad nung yung sa fish. Kaya bumaba ang ating food and non-alcoholic beverages. Kanina 'di ba nakita natin yung fish, meat, no? Kasi pumasok yung ating importation ng galonggong. So isa 'yun sa mga nag-contribute sa baba ng presyo in particular. Thank you, Yusek Mapa. Yes, Sir Andrea from Bloomberg. Morning. Hello. Ayan. Sir, hingin ko lang po yung specific na food inflation lang for August and then yung July. Food lang, no? Food So lang. yung food inflation lang, hindi kasama yung non-alcoholic beverages. Yung ating August 6.5% versus July na 7.1%. Tapos sir, yung sugar and confectionery kasi medyo newsy siya nung last month. So, yun, pati yun po. Ang sugar, confectionery and dessert, yung kanyang inflation ngayong buwan ng Agosto ay 26% versus 17.6% noong July, no? Although yung weight nito kasi itong subgroup na to under the food basket, maliit lang, no? 1.05%. Sa overall food weight natin, can you go up? Ang food weight natin ay 34.78%. So 1.05 percentage point lang siya doon sa 34.78. Although kanina mataas yung inflation niya nga as reported. 17 and 26. So sir, na-capture ba niya yung move ng government to slash the prices, yung retail prices? Yeah, nakikita naman namin kasi tinitingnan natin yung retail price talaga ng sugar, yung retail price per kilo. Okay, so itong tinatrack namin, refined sugar. Overall sa Philippines, ang ating average price per kilo ay nasa 75.70 pesos ngayong August 2022 versus August 2021 nasa 55.92, mga around 56 pesos. Sa National Capital Region, ang average retail price ay 90 pesos and 64 centavos. Sa areas outside the National Capital Region, ang average retail price ay nasa 72 pesos and 71 centavos. Sir, last na lang po. Pa-explain how different core and headline inflation is. Okay. Yung headline inflation, of course, may mga basket tayo, yung kabuuan. Matagal na nating pinag-usapan, hinihingi nyo kung ano yung core inflation, and noong August meeting ng Philippine Statistics Authority Board, inapprove na, nag-report ang technical working group chaired by the representatives from Bangko Sentral ng Pilipinas, at tinanggal natin yung mga masyadong magalaw na mga items, no? May high volatility, at ito yung mga items na napag-agrihan ng PSA board na tanggalin doon sa overall headline inflation para makapture yung core inflation, yung kaninang 10 commodity groups. So these are actually food, price ng fuel, yung mataas yung volatility. Thank you, sir. Yes, Sir Warren from ABS-CBN. I thought you're in Zoom. So. Thank you. Yusek, regarding sa dollar movement, peso dollar movement, based on historical, gaano katagal yung pag-bleed into inflation, yung impact ng movement na yun? Since
historically Ah, low na siya? Okay, wala pa kaming nakita pero I will ask my team and I suppose researchers, economists will be doing it. Yung nakita natin na noong early this year yung pagsipa talaga ng presyo ng fuel at ano yung impact niya doon sa other commodity items not just the transport but of course the food. Nakita natin medyo mabilis, parang after 2 months yata nagtaasa na. Sa ngayon, wala pa kaming pag-aaral pero ipa-check ko sa aking technical team kung mayroon tayong relationship doon. So, pero just based on this year, 2 months. Yeah, baka may impact na. doon ang sabi ko na 2 months ito yung increase sa fuel and then yung impact niya doon sa ibang items sa CPI basket, particular sa food. So pag nakita natin pag tumataas yung fuel, yung medyo may spike talaga, 2 months after medyo nakikita na namin na tumataas na rin yung ibang items na may affected by transport in particular. And as a follow-up lang regarding sa core, would you say mas persistent ang klaseng inflation na to? This can be actually seen hanggang next year The core? or inflation? We have not really checked the time series, Warren, pero ang movement niya kadalasan dito of course depende kung ano yung volatility nga ng in-exclude na mga items, about 29%, no? So but admittedly sa ngayon kasi ko-compute lang ito ng mga technical staff, hindi pa namin talaga na-aral itong bagong core inflation based on the 2018 rebase year. Just one more follow-up, Yusek. Mas nakakabahala ba to dahil tinanggal nga yung mga volatile items pero tumataas pa rin at malaki yung pagtaas from August to July, ano? So mas nakakabahala ba to para sa inyo? Sa akin of course tinitingnan ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas, yung tinitingnan na parang month on month increases mula June, ito nakikita ko from June kasi 3.1 siya, tumaas siya ng July 3.9, so that's about 0.8 percentage point, and then tumaas siya ng August ng 4.6, that's additional 7.7 percentage point, and of course you're looking at the numbers are actually, the increases are actually higher compared to the increases dun sa headline inflation. So these are actually 2 months, so we cannot really tell at this point, no? But I'm pretty sure our officials from the Bangko Sentral ng Pilipinas are looking at this. As I've said, this is the first time that we reported this because this was just approved, the methodology, middle of last month. Thank you, sir. Thank you, Sir Warren. Let's move on to online questions. Okay. Question first from Ms. Kai. Sorry. Hi, sir. Good morning. Sir, you mentioned that all of the other commodities increased prices for August. So what were can you give us at least 1 or 2 primary reasons why that is? And for the deceleration, Okay, thank you. mayroon tayong tinatrack na 13 major commodity groups, at ang nai-report namin, we have of course transport kasi nga bumaba yung prices ng diesel saka gasoline. Although I have to say doon sa transport, iba-iba kasing items. May tumaas din doon kanina, sinabi namin, tumaas yung sa jeepney fare, no? Pero parang mas malaki kasi yung impact ng price ng gasoline at diesel kasi iba-iba yung weight. So transport, isa. Yung food and non-alcoholic beverages, bumaba siya. Ang particular na nag-contribute ay yung fish, meat, no? Saka yung mga vegetables. So yun naman kasi yung medyo core doon sa food and non-alcoholic beverages. Ang pangatlo ay information and communication. From 0.5 naging 0.4. Now, ang mga tumaas, of course, ang clear dito, housing, water, electricity, gas, and other fuels kasi malaki rin itong kanyang weight. Ang nakita namin, ang nag-contribute dito ay rental sa bahay, no? Kasi nung August, alam niyo na pasukan, so nagtaasan ang mga ating rent sa houses. So actually dito sa
housing, water, electricity, gas, and other fuels, ang weight kasi nito sa CPI basket natin ay nasa 21.4% at yung rentals ay 12.81%. So medyo more than half siya, no? So tumaas siya. Pangalawa na tumaas dito ay electricity. 4.6% ang weight niya. At tumaas din yung materials for maintenance and repair of the dwelling. So ito naman yung nakita rin natin ito, nire-report separately ng PSA yung ating mga construction material index. So tumaas din ito. So these are actually some of the items na nag-contribute dito sa housing, water, electricity, gas, and other fuels. Yung isang tumaas pa yung education services dahil sa tuition, yung tertiary, pre-primary, yung early childhood education. So these are actually tuition fees. So tumaas din siya. Although yung weight ng education services ay 1.96% doon sa basket. Hindi naman siya gaano kalaki. Ang isang nakita namin ngayon na medyo malaki at malaki rin yung weight niya ay yung restaurant and accommodation services. So mostly ito yung food consumed outside the household, yung mga cooked meals. Ang ating weight dito ay 9.6%. So substantial yung weight niya sa CPI basket. At ang ating inflation ngayong August ay 4.1% mula 3.3% noong July. And basically, ito yung nakikita nating adjustment sa prices na sa mga cafeteria, sa mga karinderya, mga restaurants na I'm pretty sure na-experience nyo. Thank you. Thank you very much, Ms. Kai. Yes, sir. We'll proceed with our online questions. In connection, sir, with the commodity groups from CNN, Pilar Manuel, given yung commodity groups na nabanggit kanina na bumilis yung inflation rate, education services, meals outside homes, could we say that the return of face-to-face classes will continue driving up inflation? We are not sure. We have to check it out. Una, yung itong mga meals consumed outside the household, of course, process ito kasi cook meals. So ang kanyang input talaga yung mga raw materials na nandun naman sa ating food basket. So nakita natin tumataas ito. So in fact, medyo mabagal ang pagtaas naman sa restaurant, no, and mga cafe, mga karinderya. Of course, sa economics, tinatawag namin ito na yung menu cost, ano, na medyo mabagal yung adjustment. Kaya lang natin nakikita yung adjustment. So basically, these are actually impact noong inputs, the materials, the fish, the meat, plus of course yung ginagamit natin, yung mga oil, nakita naman natin yung oils and fats, cooking oil tumataas din. Yung LPG, no, na mababa siya ngayon pero of course in the past tumataas yan. So these are affected by inputs. Yung sa rental naman, yun talaga nakikita namin kasi pag hindi lang ngayon even before pag nag-open ang mga schools, talagang tumataas yung renta, dormitories, boarding houses. So yun yung mga impact sa school opening, parang may seasonality yan. Thank you. Thank you, sir. Next question online from Ms. Eileen Mencias of Abante. What is the relationship between the producer's price index and the consumer's price index? Do they move in tandem with each other? How long does it take for movements in the PPI translate to movements in the CPI? Thank you. Okay. Can you go to the graph? That's a good question, ano, kasi nire-report namin una yung producer's price index. So dapat tinitingnan nyo rin yan. May mga group of items din yan, ano. So in fact, before nakikita na namin na tumataas na yung food manufacturing items sa producer's price index. Pero itong movement natin, Eileen, hindi pa naaral ng mga technical staff sa Philippine Statistics Authority. Pero ngayon, ang nasa graph na nasa screen nakikita ko ay yung comparison ng petroleum products doon sa PPI, sakay doon sa CPI, no? At nakita natin na yung movement niya mataas, pareho yung trend. Both are increasing, although medyo may mas mataas na volatility itong consumer price index sa petroleum products compared dito sa producer's price index. Thank you.
Thank you, sir. Another question from Miss Eileen. Maari po bang hingin ang presyo ng bigas sa NCR at sa out of NCR nitong August at paano ito maikukumpara sa presyo nung Hulyo? Okay, nakita natin hindi naman ganun ka taas yung inflation natin sa bigas. Ano, nakikita na natin yan mga ilang months na, in fact even previous years, past 2 years. Ano. So yung presyo ngayon, bibigay ko lang, ang ating tinatrack dito ay tatlong group of commodity items. So yung regular milled rice sa National Capital Region, ang average price per kilo ay nasa about 39 pesos compared nung July, which is the same. So parang flat for the regular milled rice, no? Outside the National Capital Region, it's 39.8 versus 39.6, so slight increase. Sa special rice, ang National Capital Region, 53 pesos and 10 centavos average versus July, mga nasa 52 pesos and 80 centavos average. So may monthly increase siya na mga about 0.5%. For the well milled rice, ang NCR nasa 43.3 pesos per kilo versus July na nasa 43.3 din. So halos walang movement. So yung movement natin sa NCR ay galing doon sa special rice. Thank you. Thank you, sir. From online, there's a raised hand. Let me call on from CNN Philippines, Miss Luis Calderon. Hi, good morning, Yusek Mapa. Good morning. You said that the deceleration in inflation in August from July is hindi siya statistically different to code 2. Ang rason ay pagbaba ng transport dahil sa mababang diesel and gas, although you remain watchful of with other price pressures emanating specifically from a petition for jeepney fares. Now, the LTFRB last week said that jeepney fares could go up as early as the second week of September, so which will be we're in it already, either this week or the next, but then it's consulting or seeking guidance from the NEDA. My question, Yusek, would be, with this, the PSA being an attached agency of NEDA, were you consulted by our NEDA colleagues on this jeepney fare petition, fare hike petition, and what were your recommendations and the outcome of those consultations? Thank you, Yusek. Thank you very much. Our role is just we provided the data on all of this. Yung transport, just to go back para lang mabigyan ng context, no. Yung transport natin, isa yan sa medyo mataas din yung weight sa ating CPI basket after nung food, no. So ang weight ng transport ay sa Philippines 9.03%. So about 9%. Now kung titingnan natin yan, yung transport, marami siyang mga items under that. Of course, kanina sabi ko nga yung mga gasoline, diesel, so yon. Pero isa rito sa substantial natin yung tinitingnan kasi natin yung fare, which is other passenger transport by road, no. So doon sa 9% na weight ng transport, mga about 3.5 percentage points ay ito yung other passenger transport by road. So pag may adjustments sa jeepney fare in particular, talagang pumapalo itong particular item na to at nagko-contribute siya dun sa inflation ng transport in general. However, sabi ko nga dahil may iba pa, mayroon pang 5.5 percentage points na sa ibang commodity items naman like yung diesel and gasoline. So pag bumaba naman ito, pwedeng mag-offset, no? But as items in the transport basket, malaki ang contribution ng passenger transport by road, which is about 3.5% of the total inflation basket. Thank you. Thank you for providing that context, Yusek. So there's an offsetting factor should there be a jeepney fare hike. But then you said that the PSA's role is to provide NEDA data. Was there a consensus already from NEDA for the LTFRB to approve the jeepney fare hike? And by how much? Because the petition would call for as much as 3 pesos to 4 pesos jeepney fare hike. I think that.
Thank you for the question, and my short answer is that we are not aware of the final decision. So what we provided basically are the data which, as I mentioned a while ago, also shared with you. Thank you. Thank you po, thank you po. Thank you, Ms. Luis. Thank you, Yusek Mapa. We have a question here on site. Sir Warren from ABS-CBN. Good morning, ulit, Yusek. Just to discuss, are we still looking at a peak for inflation in the early fourth quarter, or will it be far from the peaks that we've seen this year? Well, as I mentioned, no, while we are seeing a drop of 0.1 percentage point from the July 6.4, still there are in a way there are more items that actually increase compared to the number of items that decrease. It's just that the food and the transport contributed to the decrease. So we are mindful. I cannot really say that it's going down or it reached the peak because out of the 13 commodity groups, I've said 9 actually increase. Only 3 commodity groups decrease. So we are tracking it. The major contributors, of course, in the decrease, as I've said, are the fish and the meat and the vegetables, plus on the transport basket, the diesel prices and the gasoline prices. So any shift in the movement, because we saw increase also, if we are seeing increases on a weekly basis, kasi nagsishift naman yung prices ng gasoline, no? Kaya tinitingnan namin yun talaga on a weekly basis. Pwedeng magbago naman itong direction ng ating transport group, commodity group sa September inflation report. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. Another question on site from Ms. Shaila of TV5. Sir, ask ko lang po kasi malapit na po yung Vermont. Ay, actually, nasa Vermont na tayo. How likely yung impact niya sa inflation? Historically, malaki po ba? Sa ating datos naman, hindi talaga ibig sabihin na tumataas ang inflation natin during the last quarter, October, November, December, for example. So itong datos tinitingnan ko yung 2021, in fact, pababa yung direction niya nung last 3 months, no? Sa 2020 naman pataas kasi galing tayo ng mababa na inflation. In 2019 it's like mix, going down siya nung una and then going up. So there's no clear direction, but of course demand. Ang clear talaga on the GDP side, demand is strong during the fourth quarter. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. Yes, Ms. Abigail from Business World. Hello po, good morning. So, for other price indices po, kailan po ma-rebase ito to 2018 prices? Yung isa na lang yung ating sa inflation, isa na lang yung ating inaabangan dito, yung inflation of the bottom 30% income household. Magkakaroon tayo ng presentation sa PSA board kasi ina-approve ng PSA board yung lahat ng mga rebasing. Itong fourth quarter, nakaschedule siya ng November. At baka sa susunod na buwan kaagad, pag na-approve yun, ay mai-report na namin. Pag nag-report kami, just like the core inflation, ito ay ating i-report din yung historical data. Thank you. Thank you po. Thank you, Yusek Mapa. We have another question online from Ted Cordero regarding sugar issues. Bakit po kahit may supply issues sa asukal, tsaka pagtaas ng presyo, hindi nito nahila pataas ang inflation ng food and non-alcoholic beverages? Thank you. Kanina nasabi ko, sa under the food items kasi iba-iba yung ating mga weights, So under food and non-alcoholic beverages, so tingnan lang natin yung food. Ang weight ng food natin sa CPI basket ay 34.8%, so about 35%. Pero ang mga malalaki talaga dito ay yung cereal, in particular rice. Pangalawa, meat and other parts of slaughtered animals, yung fish and seafood, saka vegetables, So ito yung nakikita na natin ito pag tumataas itong
meat, fish, and vegetables na may mga buwan na talagang tumataas ito. Kaya tumataas yung ating food inflation. Now, yung contribution naman ng sugar, confectionery, and dessert, sabi ko kanina, 1.05% of the basket, no? Tapos marami pa siyang mga kasama. So kung sugar lang, tingnan natin, yung weight ng sugar sa CPI basket ay nasa 0.46. So while mataas yung kanyang inflation, yung weight niya hindi ganun kalaki sa CPI basket in particular. So less than 0.5%. So that's why hindi siya masyadong nakapag-contribute doon ng malaki sa ating food inflation in particular. Na-offset siya doon sa mga items na mas mataas yung weight, ay ito yung fish, seafood, meat, and vegetables. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. Another question from Sir Ted online is, paano nakakaapekto ang paglakas ng dolyar sa paghina ng purchasing power ng peso? Salamat po. Ang purchasing power of peso natin ay hindi naman natin kino-compute niya using sa dollars, ano? Kasi yung purchasing power of peso, ito ay function siya ng consumer price index. Pero yung link niya, kung any impact of yung strong dollar versus of course peso, pag nagkaroon siya ng impact doon sa mga items na nasa inflation, sa consumer price index in particular, tumaas yung inflation, yun ang may contribution sa ating purchasing power of peso. So yung purchasing power of peso is really a function of inflation. If it will affect the purchasing power of peso only if the strong dollar will have impact on our headline inflation. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. Are there any other questions here? Ms. Sir, Abigail? regarding lang po or clarify lang po to my question earlier, I was also referring po to price indices such as yung CMRPI, General Wholesale Price Index, kasi under 2012 base pa rin po yun. Okay. Nasa schedule of activities ng ating price division. Ang dito kasi sa mga indices na to, I think we are studying it to include some items. So naka-schedule siya for 2023. Now, naka-schedule siya for 2023. So tatapusin muna namin ngayong itong last quarter yung sa bottom income households, and then we'll go to the other indices. Thank you. Thank you. Yes, Ma'am Luella. Sir, sorry, just to go back po to the purchasing power. Since inflation slightly eased in August, ano po yung computed niyo na purchasing power compared to the base year? Hindi siya ganun kasi 'di ba 6.4 versus 6.3. So not much movement ang ating computed PPP for August ay nasa 0.86. That is the same number as July. So not much movement. Thank you. Versus the base year, of course, of 2018. Thank you very much. We have another question online from GMA DZBB, Sir Alan Gatos. Gaano kalaki ang share sa inflation ng fare increase, lalo na mayroon na namang plano na paboran ang fare increase sa jeep and bus? Kanina na nasabi ko yung passenger transport by road, yung inflation natin ngayong August ay 7.7%, no, versus July na 7.1%. So mas mataas siya. Ito ay nagko-contribute dito sa transport, pero sa overall transport, sabi ko rin kanina, yung weight ng passenger transport by road ay 3.5%. 3.5 percentage points out of the 9% sa transport. At kaya while mataas siya, 7.7% yung inflation niya versus 7.1, nagkaroon ng parang offsetting dahil yung ibang items under transport, in particular two items, yung diesel sa gasoline ay bumaba ng substantial. Kaya hindi umakyat, in fact bumaba yung ating transport inflation simply because mas malaki yung contribution ng pagbagsak ng presyo ng diesel and gasoline noong August compared noong July. Thank you. Thank you very much, Yusek Mapa.
Okay, if there are no more questions on site and online, maraming salamat po sa ating question and answer portion. And maraming salamat muli sa ating mga press and media partners for joining us here on site and online for this August 2022 Inflation Press Briefing. Sana'y patuloy ninyo po kaming suportahan, and you may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Once again, ako po si Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.